It's time for DJ Rocky's Secret Files. Binenta kami ni Mama sa halagang 10,000 pesos. Palagi po akong nakikinig o nanonood ng binabasa mong secret file. Gusto ko lang pong mag-share ng aking karanasan. Okay lang kung hindi mo ma-share sa social media, basta mabasa mo lang, masaya na po ako. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jamie. Hindi ko tunay na pangalan. Bata pa lang ako, OFW na ang papa ko. Umuwi siya once a year. So, dahil doon, hindi kami masyadong close ng papa ko. Nung time na yun, 2 pa lang kami ng kuya ko. Kasama ang mama ko sa bahay. Maayos naman yung pamilya namin. Every weekend, nagbabonding kaming pamilya. Either pupunta sa beach or gagala sa mall. Hindi naman sa pagmamayabang. Sa aming buong angkan, medyo kami lang yung nakakaangat sa buhay. Kasi nga, ang papa ko lang yung nag-a-abroad. Ganun pa man, tuwing umuwi si papa, lahat ng mga kamag-anak namin nakakakuha ng mga kagamitan o ng pasalubong. I remember, naghahatid kami ng kalahating sako ng bigas sa bawat pamilya. Mga kapatid ni Papa na meron ng kanya-kanyang pamilya. Masaya kaming lahat. Though minsan, may hindi talaga pagkakaintindihan sa side ng family ni Papa. Pero, di naman siguro mawawala yun. Pero dahil doon, mas lalo kong hinahangaan sina Mama at Papa. Dahil sa kabila ng lahat, mababait pa rin sila. At lalong mapagmahal. Hindi lang sa amin, kundi sa iba. Fast forward. Graduation day ko. That day, umuwi ang papa ko para i-celebrate namin ang graduation ko. Pero bago yun, alam ko, may something sa kanila ni Mama. Minsan nakikita ko si Mama na umiiyak. Kesyo sabi niya, nakausap niya raw ang babae ni Papa. Open si Mama sa amin about sa ganung bagay. Except sa palagi namin kasama sa bahay. Si Ate Lenny, close namin siya sa family. Close din kami ng family niya. Si Ate Lenny, by the way, lesbian. Pero kiber lang. So, nung graduation day ko, yung party ko, in the middle of that party, nagkalasingan na. Lasing na lasing sila Papa. At doon na nagsimula ang pagkuho ng pamilya namin. Nagwala si Papa, nagbasag ng mga kung ano-anong bagay, nambugbog ng mga kainuman niya. At nakakagulat, nabugbog niya pa yung pinsan niya. Nag-away sila ni Mama. Muntik na niyang masaktan si Mama. Hindi ko alam ang gagawin ko that time. Ilang araw akong nagkulong sa kwarto at doon nag-iiyak. That time, 4 na kaming magkakapatid. Yung 2, maliliit pa. Masyado akong naapektuhan. Iniwan kami ni Mama at umuwi siya sa Quezon. Si Papa naman halos everyday lasing. Umalis si Papa ng bansa na mess up ang family namin. Naiwan kaming magkakapatid sa bahay. Umuwi si Mama at agad kaming isinama sa Quezon. Pero naiwan ang kuya ko. Nagkahiwalay kami ng kuya ko. Tatlo kaming magkakapatid na dinala sa Quezon. Pero iniwan din kami ni Mama kasi pumunta siyang Maynila para magtrabaho. Naiwan kami sa lola ko. Hanggang sa pinasundo naman kami ni Papa sa mga tiyahin ko. Pinipilit kami na umuwi sa amin. Pero tumanggi ako. Kasi yun yung sabi ni Mama. Huwag na huwag kaming sumama.
Pero kahit papaano, kahit ganun yung nangyari, sinusustentuhan kami ni Papa. Then years later, umuwi rin kami sa bahay. Kasama si Ate Lenny. Naging part din siya ng buhay namin. Si Ate Lenny, malaking tulong sa amin. At ang sabi ng iba, malaki ang tulong niya sa amin. Sa aming pamilya. Ang hindi ko alam, isa siya sa dahilan kung bakit nasira ang pamilya namin. Kasi si Ate Lenny at si Mama may relasyon. I was 15 nung nalaman kong sila nga. Wala pa kasi akong alam sa ganun. Sa pagkakaalam ko, isa lang siyang kaibigan ng pamilya. Si Kuya, nagrebelde dahil sa ganun nga yung estado ng pamilya namin. Palagi na siyang napapabarkada. At kung ano-ano pang mga kalokohang ginagawa. Ako naman, 3rd year high school, nagka-cutting class na para uminom tsaka gumala. Messed up ako. Katulad ng mga kaibigang kasama ko. Maloko. So madalas kaming kung saan-saan nagiinom at naliligo. Naliligo sa ilog. Pero syempre, hindi ko pinapahalata na nagre-rebelde ako. Oo. Patago ang pagliban ko sa klase at pag-iinom. Umuwi akong lasing pero hindi nila nahahalata. Ang mama ko at si Ate Lenny palaging nag-aaway to the point na sigawan, sakitan at murahan. Everyday ganun sa bahay. Nagka-phobia na rin ako dahil sa pagbabasag nila ng gamit. Pero wala na akong pakialam. Basta, papasok ako ng eskwelahan. Kasi sa school, doon ko lang nailalabas lahat ng sama ng loob ko. Palihim rin akong nakikipag-date. Lahat ng yun, walang nakakaalam. Palipat-lipat din kami ng bahay kasi ayaw ni Mama na malapit sa family ni Papa. Isa kasi sa dahilan ng gulo sa pamilya namin ay ang inggit tsaka chismis. Yung mga tiyahin kong inggit sa estado ng buhay namin. Hindi ko alam kung ano bang nagawa ng pamilya namin sa kanila. Bakit kailangang i-chismis si Mama para mag-away sila ni Papa? Si Papa, siya yung kapatid nila na tumutulong sa kanila. Tapos sinisira nila yung pamilya. Samantalang kabutihan lang ang ipinapakita ng parents ko sa kanila. Lalo na nang malaman nilang kukunin kaming lahat ni Papa at dadalhin sa ibang bansa. Siguro dahil sa inggit na rin, kaya lahat ng pwedeng i-chismis, ichini-chismis nila kahit alam nilang mali. So, ito na. Dumating na naman yung time ng graduation ko. Uuwi na naman si Papa. Di siya umuwi sa bahay namin kundi sa kapatid niya, sa tiyahin ko. May mga awards ako. Marami. Nalaman ko kasi na matutuloy yung pag-alis namin ng bansa. Inaasikaso ni Papa yung papers namin. Kaya lang, kami lang yung may sasama niya. May iwan sina Mama at Kuya. Kasi hindi nag-aaral si Kuya. Ako, nung last year ko sa high school, ginalingan ko talaga para sure na makakasama ako. Ayoko na kasi sa amin. Gusto ko nang lumayo sa kanilang lahat. Kaya pinili ko nang sumama kay Papa. Pero hindi pumayag si Mama. Umapela siya at umabot yun sa korte. Dahil hindi kami makakaalis nang hindi otorisado ng both parents. Sa korte, pinapili kami kung kanino kami sasama. Pero napagdesisyonan namin ni Kuya na hindi kami mamimili. Kinuusap kami ng kapatid kong babae ni Mama. She said, wag na wag kaming sasama kay Papa. Umiyak pa siya sa harap ko. Pero sabi ko naman sa kanya, hindi naman namin iiwan si Mama. Naawa ko. Ang sakit-sakit makita na umiiyak yung taong yun. After few months, umuwi si Papa. Nag-usap sila sa korte. At nang umuwi si Mama, kinausap niya uli kami. She said, kailangan na naming sumama sa Papa ko.
Kesyo maganda yung future namin sa ibang bansa. Kesyo magbibigay daw lahat ni Papa yung needs namin. At iba pa. Shocked ako nun. Pero sumama pa rin kami. Sinunod namin ang gusto ni Mama. Sumama kami kay Papa. But before kami umalis, I saw a piece of paper. Hindi malinaw sa akin yun, pero ang pagkakaintindi ko, pumapayag si Mama na isama kami ni Papa sa ibang bansa kapalit ng 10,000 piso. Tapos signed nila pareho. Paano nagawa sa akin ng mama ko yun? O paano nagawa sa amin ni Mama yun? Benenta kami ni Mama sa halagang 10,000 piso? Galit na galit ako. Pero wala na akong magawa. After a few months dito sa Australia, nagkaroon ako ng trabaho. I was 17. Nag-aaral ako sa umaga. Sa gabi naman, trabaho. Hanggang midnight. Nagpapadala ako ng pera sa mama ko at kuya ko. My dad is also sending money sa kuya ko. Hanggang ngayon. Hanggang sa nalaman ko na lang na wala namang babaeng kinakasama si papa ko rito. Napagtanto ko, sinungalingan kami ni Mama. Ang sabi nila, meron din daw akong kapatid sa labas. Kapatid na lalaki sa labas. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko alam. Pero, all these years ng pagsisinungaling at panggagamit niya sa amin para magkapera siya. Hindi ako makapaniwala na nanay ko yun. She used us para magkapera siya. All the money my papa gave her, wala. Walang nangyari. Para sa amin yung perang yun. Lahat ng utang ni Mama binayaran ni Papa. Malaking utang. Hindi ko rin alam kung saan napunta yung perang pinapadala sa amin ni Papa way back nung nasa Pinas pa kami. Pero napatawad ko na si Mama. Kaya lang halos araw-araw, dinudurog yung puso ko pag naiisip ko na ginawa sa amin ni Mama yun. Pero kahit ganun, kasakit yung ginawa niya sa amin, pinapatawad ko pa rin siya. Kasi mahal ko siya. At papatawarin ko siya kahit ano pang kasalanang ginawa niya. Until muwi kami ng Pilipinas, I was so excited. Kahit ganun yung mga nalaman ko, binilhan ko pa rin ng regalo si Mama na alam ko magugustuhan niya. Na-miss ko siya. Mahal na mahal ko pa rin kasi siya kahit na ganun eh. Mama ko siya eh. So nagkita kami, inabot ko sa kanya lahat ng gifts ko pero hindi niya tinanggap. She said, "Bakit yan lang? Ayoko ng silver na kwintas. Bakit hindi gold ang binili mo?" At kung ano-ano pang panlalait sa pasalubong ko just for her. Yung binigay ko na necklace, binigay niya sa pinsan ko. Kaya hindi daw siya nagsusuot nun. Kasi silver at hindi gold. I was hurt. But I smiled. Tapos sinanong ko na lang siya kung anong gusto niya. Binilhan ko siya ng gusto niya. Kung ano man yung gusto niya. Halos nagastos ko nga lahat ng naipon ko para sa kanya. Tapos sabi niya kasi, kailangan niya daw ng pera. Tsaka parang tulong ko na sa kanya. So binigyan ko siya ng pera. Pero wala lang sa akin yun lahat kasi mama ko siya. Kahit na lagi niya akong hinihingan ng pera. Kahit na nagtatrabaho ako, nagpapakandahirap ako, nagsasakripisyo ako, looking after my siblings and studying at the same time. Yung mga yun yung gawain ko dito sa ibang bansa. Si Papa naman laging nasa trabaho. Halos wala na kaming communication ng mama ko. Yung kuya ko lang yung nakakausap ko. Nakakausap ko nga lang siya pag hihingi siya ng pera.
May sarili na siyang pamilya pero wala siyang trabaho. Okay na ako, okay na kami. Hanggang sa sinabi sa akin ng kuya ko na may ibang kinakasama ang mama ko. Hindi ako naniwala. Siguro isang chismis na naman na walang katotohanan. Till one day, first month ng year 2017, kinontak ako ng kuya ko. Kinontak niya na naman ako para sa pera. Pero para daw sa mom ko, kay mama. He said, nanganak na si mama. It's a girl. Paulit-ulit na tumatatak sa isip ko yung nanganak na si mama at babae yung anak niya. A month before siya manganak, I gave her money for Christmas. Pero hindi niya man lang nabanggit sa akin na buntis siya. At nanganak na siya nga. Ako yung ginugulo na. Ako yung ginugulo nila kasi walang pambayad sa ospital. Ilang araw ako nagmumukmuk. Hindi ko nga alam kung mapapatawad ko pa siya. Ay, nakaka-frustrate, nakakainis, nakakagalit. Wala na akong ibang ginawa kundi umiyak. On the other hand, si Papa, he's dating someone of my age. Senior high nung nakilala ko yung babae niya. Pero ngayon ko lang nalaman na may relasyon sila. So basically, kami na lang talaga ng kapatid ko yung natitira. Mga kapatid ko rather. Hirap na rin ako sa sitwasyon ko. I never had a chance na magdesisyon para sa sarili ko kasi mas inuuna ko yung mga kapatid ko. Ano bang dapat kong gawin? Ang hirap kasi talaga magpatawad ng taong paulit-ulit kang sinasaktan. Tapos, itong mga kapatid ko, hindi nila alam na may stepsister sila. Kahit nasakit na ako dun sa ginawa ni mama sa akin, ayoko pa rin masira siya sa mga kapatid ko. Bakit ganun, no? Kung sino pa yung iniidolo mo, sila pa mismo ang sisira sa'yo. Muli, ako si Jamie. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.